So, welcome back, guys, again and again and again. Kidding. Welcome back, guys, to our video lecture for this week. Now, I hope hindi pa kayo nagsasawa sa aking boses. I hope okay pa tayo. Okay pa ba? Anyways, now this week we're going to continue talking about the diet applications. Kasi as I've mentioned before, itong diet applications, it has four parts. Okay, chinunk siya upang mas maintindihan nyo. Alright? Now, before we proceed on this second part, let's have first a short recap on what the first part was all about. Okay? So, sa chapter 1, we talked about diode. Tama po ba yung construction ng diode, yung kaniyang, what do you call this? Working principle. Okay? Now, sa chapter 1, nag-start doon yung ating simple analysis ng diode. Okay? Na-discuss itong load line analysis, na itong load line analysis pala is a graphical way, okay, graphical solution ng isang circuit with the diode. Tama po ba? So, sa graphical analysis, we use the characteristic of our diode, the graphical characteristic of a diode, and then we plot our corresponding load line. And how do we get this load line? First, we have to get the 2 points. So the first point is determined when we set, paano nga itong first point? Set natin yung ating ID sa 0. Okay, then we get our corresponding VD, and then we set our VD to 0, and then we get our corresponding ID. And then we draw the line kung saan yung nag-intersect. Yun yung tinatawag natin na Q point or quiescent point. Quiescent. Yun yung quiescent point natin. And yung corresponding points naman ng quiescent point is what we call the VDQ and the IDQ, which is yun yung hinahanap natin. Yun yung operating levels, kumbaga, ng ating diode. Okay po? So, ayun. We also hopefully, nag-solve kayo on your own. So, diniscuss din natin itong forward bias configuration. What happens to diode pag forward biased siya? So, ano nga ulit yung tatandaan? Sa diode, tinatandaan natin una kung naka-on or off ba siya. Okay? Based sa current na na-establish ng ating voltage supply. And then after that, hindi naman porket same yung direction ng current caused by the supply to the arrow ng ating diode, on na siya. Depende, ano? Kapag is the voltage sufficient enough to break the barrier of the diode? Tama po ba? Sufficient enough to break itong tinatawag natin na minimum requirement ng ating diode. And for silicon, kailangan more than 0.7 siya. Okay? For germanium, that is 0.3. For gallium arsenide, that is 1.2. Alright? And you also have your assignment. I hope na ano nyo yung assignment nyo. Na-solve nyo naman. So, yeah, ganun lang yung ating diode. You've discussed also parallel configuration. I think this was part of your assignment. And I hope that was clear. Kasi konti lang naman yung nag-question sa akin. Ano. Actually, if you have questions, you can PM me. I will be very much willing to help. Basta nasa tamang oras kayo. And yeah, that's it. Okay, now I think meron kayong ano ngayon, logic circuits. Meron ba? So kung meron kayong logic circuit, itong AND or gate, familiar kayo nito? Okay, kasi nai-introduce yun doon. So, itong circuit na to, this is one way of implementing your AND and OR gates. Okay, so you see how useful our diodes are. And that's it. Okay, now, assuming na master nyo na to, again, kailangan nyo siyang i-master para hindi madagdagan yung problema nyo pagdating sa chapter 2. Okay, so master nyo. Master, and then ready na kayo for the next part. Alright? So, let us start the part 2 formally. Okay, so yung nakita nyo na end on OR gate na made up of diodes, that is one application ng diode, di ba? Pwede siyang gamitin in creating gates, alright? Now ngayon, aside from that, there are also a lot of diode applications, such as, taneng, we have this, okay? Ginagamit ang diodes for rectifiers, for clippers or limiters, for clumpers, and voltage multipliers. Amazing. Amazing ba?
Okay, so we'll talk about this one by one. Iisa-isahin natin to. Okay? So first, let's start with rectifiers. Ano ba tong rectifiers? I think of all sa lahat ng mga applications na to, itong rectifiers is pinaka-familiar kayo. Hindi lang siguro kayo aware na okay, gumagamit na pala kayo ng rectifiers in your everyday life. But yes, okay? Example, you can find rectifiers in your, say for example, chargers. Okay? Andun yung may mga rectifiers dun sa circuit na yon. So, tingnan natin ano ba itong rectifiers. Okay. So, first, we have here our sinusoidal inputs. Okay? So, say for example, meron tayong input. It's sinusoidal. Alam niyo naman siguro ng sinusoidal, ano? Ganito yung graph ng sinusoidal. At alam niyo naman din ang ibig niya sabihin, anong thought, anong thought niya. Okay? Now, if you notice itong sinusoidal input na to, this is a voltage, okay? Ang voltage na to ay constantly changes. Okay? Hindi siya constant. Alright? So, ibig sabihin, hindi siya DC. This is an AC. It alternates. Okay? Kasi pagka DC, just like the batteries, straight lang sila. Constant yung supply ng voltage niya. So, for example, your battery is 9 volts. Constant siya na 9 volts. Okay? Maliban na lang after some time kasi bumababa yung kanyang sinusupply. But ideally, pag 9 volts yung battery, 9 volts yung binibigay niya. Okay? There are some voltage supply na ganito. This is on your axis is time. Okay? As time goes by, nagbabago yung iyong voltage supply. So, pataas ng pataas hanggang ma-reach yung maximum, which is tinatawag natin yan na VM. M is for maximum. Tapos, bababa naman siya, darating sa zero, and then magne-negative, and then balik. Okay? So, this is a sinusoidal input. It alternates. Right? So, yung mga ganito, this is sinusoidal, yung mga ganitong klase ng voltage supply, ganito yung kanilang format. Okay? You can write it as VI is equal to VM sine omega t. So, kapag ganito yung voltage supply mo, you have your sign, ibig sabihin, papasok sa isip mo na okay, ganito yung graph. Okay, sinusoidal yung input ko this time. Okay, yung input ko this time is not constant. Okay? Now, ngayon, so we have the circuit on the right side. Etong circuit na to, okay lang, 'di ba? Somehow, nakakita na kayo ng ganito. This is just a diode, ma'am. This is just a resistor. And this is just, para bang wire lang ito na hanging. Nilagay lang to dyan para, to see, to indicate na, ayun, yung VO natin is somewhere here. Okay? So, may somewhere siguro na circuit connected pa on this. Depende. Okay? And then, okay, VI. So that's just a voltage, input voltage. Okay, voltage supply. Ganun lang. So simple lang naman yung circuit, ano. But this time, yung ating supply is not DC anymore. We are now on sinusoidal na yung input. Ano kayang mangyayari kapag ganito na yung input natin? Kapag ka DC, walang problema, ano? Kasi paano nga yung step natin? Pagka DC to, say for example, this is 9 volts, hanapin natin kung ano yung direction ng current, diba? Pag conventional, from negative to positive. So, ito yung direction ng current, and then, same siya sa arrow ng ating diode. Ibig sabihin yung diode natin naka-on, then ibig sabihin may current yung nag-flow, and then from here, and then, this is ground, naka-ground din tong isang terminal ng ating voltage. So, connected to. Okay? So, you have your complete loop na. So, nagkakaroon ka ng current. Ganun siya. Now, what if AC siya? Anong mangyayari? Okay? Tingnan natin. Let's analyze our circuit. Now, for T daw is equal to 0 to T over 2. Ano ba tong over 2? T over 2, this is, ano ba tong T na malaki? This is your period. Okay? I hope alam niyo na kung ano yung period. Yung mga sinusoidal waves. Okay? Meron tinatawag na period. Etong period, kasi yun na naman sinusoidal, this is infinite. Paulit-ulit siya sa ganitong pattern until sometime. Okay, so ganitong pattern lang naman yung umuulit-ulit sa kanya. Etong period, kumbaga ito yung kabuuan ng time na, ito yung time na yung yung graph or yung sinusoidal wave mo is nakabuo ng one cycle. That is your one period.
Alright? Now, ibig sabihin, if this is T, this is 1 period, your T over 2 is right here, sa gitna. Okay? Nasabi dito, for T is equal to 0 to T over 2, ito yung input, I'm sorry, hindi yan. So, ibig sabihin, analyze muna natin from here to here. Okay? Analyze na natin yung diode. Sabi, the diode daw is on. Bakit? Kasi this is positive yung voltage supply mo. Pag positive, ganito, ang direction ng current is papunta dito. Tama po ba? Okay? And then, same siya sa ating direction ng ating diodes. Ibig sabihin, on yung ating diodes. Ibig sabihin, may current ka. Okay? May current ka dito. Okay. So, take note. Ma'am, di ba hindi lang naman yung direction ng current ang i-consider? It is also on the voltage na binibigay. Okay? Tingnan nyo to. Ang voltage na supply nyo is from 0, dahan-dahang umaakyat. Okay? Di ba ma'am, meron kailangan voltage na kailangan i-break? 'Di ba? Si for example, pag silicon, dapat nakaabot ng 0.7 kasi pag 0.5 yung supply mo somewhere here or 0.1, hindi siya mag-on. Tama po ba? Okay, that is true. However, you also have to take note na this one is an ideal diode. Kapag walang nakalagay na silicon, germanium, or what, ideal to. Okay? Ibig sabihin, wala na siyang minimum voltage requirement. Basta lang tama yung kanyang current, direction ng current, on na siya. And since ideal siya, wala siyang voltage drop. Walang voltage na mapupunta sa kanya. Okay? Talagang gate lang siya, pinapadaan niya lang yung current at binablock. Ganun lang. Now, anong mangyayari? Kapag ka zero to, yung voltage dito, saan napunta lahat? Napunta sa load resistor R. Tama po ba? Okay. Now, yung, kumbaga, ang nangyari, itong VI natin dito, napunta lang siya dito, parang na-mirror lang siya. Okay? So, ibig sabihin yung VO natin, parallel siya sa VR. Kung ano yung voltage ni VR, yun lang din si VO. Tama po ba? And so, that is why, may ano pala ako dito, oh. Ayun, may pen. And so, that is why, sabi dito, during positive cycle, ayan, short circuit ang ating diode, wala siyang voltage drop. During positive cycle, your VO, ito na yung output natin, okay? Yung VO natin is just equal to VI. Same lang sila. Kasi gumamit tayo ng ideal diode. Nakuha ba? So, ganito yung graph niya. Okay? Now, ibig sabihin, yung conduction region ng ating, for this circuit, is at 0 to T over 0. Conduction yan. Conduction because we're talking about the diode. It is the time when the diode is conducting. Okay, now what happens at T is equal to T over 2 to T. Okay, baliktad to. Tama po ba? So, kapag kabaliktad, negative. So, for example, meron tayong negative voltage dito. 'Di ba pag negative, wala namang negative na voltage, 'di ba? Ibig sabihin lang naman, papalitan lang naman natin yung polarity, di po ba? So kapag gusto natin gawing positive 'yan, say for example, gawin natin yung positive VI, anong gagawin natin sa sign? If-flip. So andito na yung negative, andito na yung positive. Tama po ba? Okay, so erase ko lang muna 'to. Actually, pwedeng huwag nyo nang erase, pero para ipakita lang. So, ganyan na. Okay? Now, according naman sa conventional flow, asan yung flow ng ating current? It's from negative to positive. Andito yung current natin. Andito yung flow niya. Ayun. So, from here, flow siya dito sa resistor and dito. May problema ba tayo? Yes, may problema kasi salungat siya sa direction ng ating diode. So, ibig sabihin, walang conduction. Off yung ating diode. Kapag ka-off, big sabihin, open circuit yan. Okay? Kapag ka-open circuit, may current wala. Walang current. Yung voltage, yung resistor, nagkakaroon ba ng voltage drop dito kapag ka walang current? Hindi. Wala. Okay? Kasi again, V is equal to IR. IR. Now, if I is equal to 0, edi wala kang voltage. So, yung VO natin this time is, eto, 0. Okay. So, ganito yung graph niya. Okay. So, ganito yung overall output ng ating circuit. Okay. So, nakita nyo, on the negative cycle, naka-0 yung atong voltage. Okay. Wala siyang output. 0.
Okay, so baka nagtataka kayo, ma'am, saan dyan yung rectify? Okay, kasi nasabi natin na yung unang application ng ating diode ay as rectifiers. So, asan din yung rectify? Okay, now to define, pag sinabi natin rectify, okay, or rectifier, it is the process of converting yung ating AC into DC. Okay, kina-convert yung AC into DC. So, eto, this is an AC. Tama po ba? Yung input natin this time is AC. Kina-convert siya sa DC. So, this is the first step in converting our AC into DC. Okay? And by the way, now na na-clip na yung ating um, negative cycle, 'di ba supposedly meron dito, pero wala na. Na-clip na siya because of the diode. Tama po ba? Now na nawala na siya, so somehow yung ating output hindi na siya AC. Tama po ba? AC pa ba to? Wala na siyang negative alteration. Wala na to. AC pa ba yung ating output? Hindi na. Okay? And so that is why this circuit acts as rectifier. Okay? Now, kapag ka ganito, balikan natin, ano? Ano bang nangyari? Tinanggal niya, okay? Or kinorek niya daw yung input, tinanggal niya itong mga negative alteration. Okay? Kasi, yung output natin is isa lang yung ating wave. Okay? Isa lang yung output niya or yung wave niya. Ang tawag dito is half-wave rectification. Okay, bakit half wave? Because merong full wave. Kasi there are circuits na yung output niya ganito. Uy, ang pangit, sorry. Basta ganyan, ganito. Okay, so full wave siya pagka ganito. Anyways, i-discuss naman yan later. Okay, so kapag ganito yung output, may nakakita ka lang na isang ano dito, isang bundok, isang ganito. Okay, so this is half wave rectification. Kapag ganito yung output natin, meron tayong nakukuha na VDC. Yung VDC natin in this case is simply 0.318 volts of the maximum. Okay? Or kumbaga yung average ng ating DC voltage is just 0.318 of the maximum. Okay? So, so, so we have this first formula. Remember this one. Okay? That is for half wave. Kapag ka half wave, yung ating DC is VDC na makukuha is just 0.318 ng ating maximum. Okay, now if you notice, ang gamit natin dito na diode is ideal. Okay? Actually, wala talagang ideal. Ano? Theoretical lang naman to. Now, ma'am, what if gamitan natin to ng silicon? What if gamitan natin ng germanium? Anong mangyayari? Okay, tingnan natin. What if hindi ideal yung ating gamit? Okay, say for example, gumamit tayo ng silicon. Okay, so kapag again, same lang naman. Same yung ating orientation ng ating silicon. Pag ganun pa rin. So, ibig sabihin, on the positive cycle, on yung ating silicon. And this time, kasi silicon siya, kapag naka-on siya, meron siyang 0.7 voltage drop dito sa kanya. Tama po ba? Now, ngayon, anong nangyari sa ating output? Nakikita nyo ba yung output? Kanina perfect to dito. Unti-unti din siyang tumataas. Tama po ba? Pero ngayon, meron na siyang offset. Okay? May part na ngayon na zero pa. Okay? And this one is caused by the silicon diode. This offset is due to VK. This one. Or by the silicon. Yeah, the voltage drop of the silicon. So, nangyari kasi, sa ideal kanina, kapag, of course, may voltage na, kahit konti pa lang yung voltage, nare-reflect na siya sa output. But this time, hindi pa kasi gumagana, wala pang voltage dito sa ating output, not unless hindi pa na-break itong 0.7. So, hanggat hindi pa umaabot sa 0.7 yung ating input, your output is all still zero pa rin siya. Okay? So, malamang itong value, itong dito banda, this is the time wherein nagka 0.7 na sa ating input. Kasi, di ba, dahan-dahang tumataas yung value, di ba? So, this time, ito malamang, itong time na nag-on na siya, this is the time na umabot na yung input natin sa 0.7. Na-break niya na tong barrier dito, kumbaga. And so, 0.7 and above, nag-conduct na siya.
Okay? Meron ng connection dito, nag-conduct na yung ating circuit. And same is true din dito sa kabilang side natin. Okay? So, ganito. Pagka negative cycle naman, still ganun pa rin. Open siya. Kapag baliktad na yung polarity ng ating voltage supply, so off ka pa rin dito. Okay? If you notice, ito na yung nagiging itsura um, ng ating graph kapag gumamit tayo ng silicon diode instead of ideal. Now, if you notice, medyo konti na kung kukunin natin yung average ng voltage nito kasi there are parts na hindi pa siya nag-on, mas konti siya kumpara dito sa ideal yung gamit, 'di ba? So kung kanina yung VDC natin is 0.318 ng ating VM, ngayon na meron na siyang offset due to VD or VK, yung ating VDC na lang, okay, your average natin na voltage is just 0.318 of VM minus VK na siya. Hindi lang siya VM, but magre-reflect din yung ating VK. Okay? Tandaan nyo lang yung mga formula na yan. Okay, so we have here example. So, sketch doon natin yung output ni VO. Andito si VO, nakaparallel siya sa resistor na to. So, basically, we're just looking for the voltage of this resistor. Okay? So, sketch doon natin and determine the DC level of the output. So, kunin natin yung VDC. And then, ulitin doon natin sa B, ulitin if ideal is replaced. Now, in this case, still, ganun pa rin, no? Isang resistor pa rin at saka isang diode. Kasi, more or less kasi, ganito na yung mga itsura ng mga rectifiers. Okay? So, pag sinabing rectifier, more or less, ganitong circuits na dapat yung pumapasok sa isip nyo. So, nagkakatalo na lang yan kung anong orientation ng ating diode. Okay? So, kanina, yung diode ay, saan na yun? Yung diode is pa ganito, pa-right yung kanyang arrow. This time, what if baliktad naman yung diode natin? Papunta siya doon. Tingnan natin anong mangyayari. Okay? Now, tingnan natin. During positive cycle, meron kang VI na positive. Tama po ba? So, kapag ang positive to, according to conventional flow, ganito yung flow ng current na cause ng voltage supply na to. From negative, lalabas sa positive. Papunta dito. May mali? May problema ba dito? Yes, kasi salungat siya sa direction. So, ibig sabihin, during this time, during positive cycle, your output is, your diode is off. Okay? So, kung iti-trace natin yung output natin dito sa baba, so, during positive cycle, sorry ha, ang hirap kasi sa mouse. Anong output natin? Walang current kasi open to. Tama po ba? So, pag walang current sa resistor, may voltage? Wala. Wala kasi V is equal to IR. Pag walang I, edi walang voltage. So, your VO is 0. Flat. Ayun. Now, during negative cycle, erase ko muna to. During negative cycle, kapag ka naging negative to, okay, pwede namang, same lang, pero mas mabilis ha. For me, mas gusto ko siyang i-analyze na pinipalitan ko siya ng positive and then flip ko to. Okay, babaliktarin lang natin yung sign para still positive yung gagamitin natin. Okay? So, this is during negative cycle. So, ang nangyayari, according to conventional flow, yung current flow is pa ganon. Tama po ba? From negative, positive. So, it will flow through the resistor. May mali ba dito? Wala. Same direction, yung ating diode, tsaka yung ating current. So, ibig sabihin, mag-flow yung current. Ibig sabihin, there is a current. Ibig sabihin, naka-on itong ating diode this time. Okay? So, kapag naka-on siya, edi may current ka dito, may voltage ka across the resistor. And since ideal to, 0 volts to, wala siyang voltage drop. So, lahat ng voltage ni input mapupunta kay output. So, more or less, ang output natin, the same ng ating input. So, kung ganito yung itsura ng negative cycle, more or less, ganyan din ang kanyang itsura sa output. Okay? So, if you notice, depende sa orientation ng ating diode, magva-vary kung saang part ng ating input yung mawawala. Okay? So, in this case, yung positive cycling nawala kapag ganito pala yung orientation. Alright? Now, I hope
Klaro siya. So may solution siya dito actually. Okay, so we have this one. This is for letter A. See. Ayan. So ito yung ating output. Paulit-ulit lang to kasi naman paulit-ulit din naman yung pattern ng ating input. Okay? So yung VDC natin is, kasi this is half wave, kapag ka half wave, yung VDC is 0.318 times your VM, the maximum, wherein yung maximum naman natin is given na 20 volts. So meron tayong 20 volts. So your VDC is equal to 6.36. And this is negative, of course, because if you notice, yung ating yung voltage natin is nandito sa baba, hindi po ba? Eh di, these are all negative voltages. So, ayun, meron ka ding negative na average na voltage niya. For letter B, what if naman daw, yung iyong gamit ay silicon, hindi na siya ideal. What will happen if this one is meron na siyang 0.7 na drop? So, same pa rin kanina, nagkakaroon lang ng offset due to this one. Nagkakaroon lang ng offset. So, during positive cycle, still off ka pa rin, kahit silicon yun, off ka pa rin. And then, sa negative cycle, mag-on lang siya until such time na reach na ng ating input yung 0.7. So, nagkakaroon pa ng delay dito ng konti bago niya nasunod yung pinaka-output. Okay? Ayun. And so, your VDC this time, kapag ka ganito, meron siyang offset, yung VDC natin, diba? Still 0.318 pa rin, pero VM na minus 0.7. Your VM is 20 minus 0.7, that gives you 19.3. Multiply mo, your VDC is negative 6.40. Negative because these are all, itong mga nasa baba, these are all negative values. Okay? Okay. Okay. So, gusto ko lang i-emphasize na kapag ka hindi ideal yung gamit, may dalawang offset dito. Okay? May offset dito, may offset din sa kabila. Kasi, pagka, halimbawa, ito yung input natin sa positive cycle. Ayun. So, dahan-dahan, after kasi mag-maximum niya, dahan-dahan siyang pababa ng pababa. Okay? Kapag ka mababa na siya, na less than, for example, andito si 0.7, less than 0.7 yan, hindi na din mag-on yung ating diode. Okay? So, eto, before siya makarating talaga sa half, nauna na siyang mag-off because of this. Okay? So, dalawa yung offset niya. Okay? So, kung sana nasa actual class tayo, makikita natin to. Okay? Using oscilloscope, talagang makikita nyo na yung ating output is ganito yung itsura. Makikita nyo talaga siya. By the way, itong input natin na sinusoidal, of course, yung mga DC is pwede nyo picture out yung batteries, diba? Itong mga sinusoidal inputs, ano bang naiisip nyo dito na example? Ano bang mga example ng voltage supply na ganito? Na alternating siya, na ganito siya. Paulit-ulit, sinusoidal. Example nito is yung ating household outlet. Kaya mga out nyo dyan sa bahay nyo, di ba that is 220 volts AC? Oh, so ganito yung itsura niyan. Okay, this is 220. Ito na naman tayo sa writing, 220 volts AC. Yung mga nasa bahay nyo. AC is for alternating current. Ganito yung mga alternating current. They are sinusoidal. Okay, etong 220, ibig sabihin lang yan, itong pinaka peak niya dito, yung maximum niya, yung VM niya is 220. But you just found out later on, di talaga yan actually 220. Madidiscuss natin yan later on. Basta as of the moment, yung 220 somehow is ito yung pinaka-maximum niya. Okay? So, example lang sinusoidal is yung mga output nyo sa bahay nyo. Yung mga outlet nyo sa bahay nyo. Okay? Alright, so we also have here another term which is called the PIV or the PRV. Okay, importante to. Ano ba tong PIV? Muna, PIV, ibig sabihin, peak inverse voltage. Peak, ibig sabihin yung nasa pinakataas. Okay? Peak inverse voltage, and PRV stands for peak reverse voltage. Okay? Ano ba tong dalawang to? Ano ba ang kanilang pinaglalaban? Okay, so, kasi daw, yung diode, di ba, if na-notice nyo, if it is used as rectifier, forward biased siya sa half cycle, reverse bias naman siya sa next cycle. Tama ba? On siya during isang cycle, off siya during the other cycle.
Okay? Now, kasi, sabi niya dito, important daw that the reverse breakdown voltage rating of the diode, dapat na it's high enough to withstand the peak reverse biasing AC voltage to avoid entering into the Zener region. So, naalala niyo ba yung Zener region? Di ba yung diode natin, di ba ganito siya? Somehow, nag-on siya dito sa ating zero point 0.7 for silicon. Di ba? Itong skew, this is caused by, ang model na gamit natin dito is yung may resistor. Ayun. Kapag ka negative yung voltage, di ba, hindi nagkakandak? Okay. But then, dito yung conduction region, dito yung non-conduction region. Remember na yung graph natin, or yung characteristic, may ganito pang line. Remember to? Di ba, andito si PIV, peak inverse voltage, na kapag ka na-reach ito, di ba, nagkakandak na yung diode? Di ba, ideally, yung diode natin, oh my God, ang pangit. I'm sorry. Di ba ang diode natin, kapag ka yung current is salungat sa kanyang direction, hindi siya nag-aalaw ng flow. Hindi siya nag-flow, open circuit siya. Pero, kapag ka sobra na yung voltage supply, okay, it would cause too much current na din. Yeah, sobra na yung supply, somehow bumibigay ang diode. Okay? Eto na yon, nagkakaroon ng avalanche. Bumibigay siya. So, instead na hindi siya nagpapasok ng current, kapag tinaasan mo ng masyado yung voltage, narating mo yung tinatawag na peak inverse voltage, nagkakaroon na ngayon ng flow. Okay? So, ayun. Eto na ngayon. May current flow na. And, para maiwasan to, because we do not want this, para maiwasan to, kailangan daw yung PIV or yung peak inverse voltage is greater than VM. Okay? Kasi kapag ka etong PIV ng ating diode, yung peak inverse voltage niya, mas malaki kaysa sa VM na meron tayo, I mean, mas maliit kaysa VM na meron tayo, edi every time na nagde-negative cycle, na hindi siya na-off, okay? Eto, hindi siya zero. Nagkakaroon pa din ng conduction kapag ka yung iyong peak inverse voltage is maliit. So, kailangan malaki to enough, no, that should be greater than the VM na meron ka para hindi tayo pumasok sa ating Zener region. Okay? So, kasi pagka halimbawa, erase ko to ha. Kasi ang goal kasi natin, i-clip yung isang part ng ating cycle, 'di ba? Para maging DC siya. Kasi gusto natin siyang i-convert from AC into DC, kaya nga rectification, 'di ba? So gusto natin i-clip yung isa. No, ang mangyayari kapag ka itong PIV natin is less than the VM na meron, okay? So halimbawa ganito. Pause ko muna ha, magdo-draw lang ako. Say for example, yung input natin meron siyang 20 na maximum. Okay? Now, say for example, yung ating diode na gamit, meron siyang PIV. Okay, yung PIV ng ating diode ay, say for example, 10. 10 volts. Ibig sabihin, pag narating niya yung 10 volts, nagbe-breakdown siya, pumapasok siya sa Zener region, nag-a-allow na siya ng conduction. Okay? So, nangyayari sa output, kumbaga, instead na, halimbawa ha, ang design ng ating diode is, yung kanina sa taas, halimbawa, dapat ganito, yung output natin. This is VO. This is VI. So, instead na ganito, ang nangyayari, pagdating niya ng 10 volts, say for example, andito banda si 10 volts. Okay? So, off siya, but then pagdating niya sa 10 volts, nagkakandak na siya. Okay? Hindi niya na ginagawa yung part niya kasi naabot na yung peak inverse voltage eh. So, ang nangyayari, from 10 volts pataas, nagkakaroon ng conduction. And then, off na naman siya ulit. So, somehow, meron kang graph dito. So, ganito yung itsura niya. Ang pangit talaga. I'm sorry. Basta the thing is, instead na gusto nating i-clip off yung isang cycle, nangyayari, may part na andun pa rin siya. Okay? Because mababa yung peak inverse voltage. Hindi pa
less than siya sa VM. So, dapat greater than the VM siya para hindi ma-reach yung Zener region, para walang mga ganito. Para zero yung output natin, naka-clip off lahat. Okay? So, I hope na-appreciate yun. Okay, so just to give you just a general bigger picture, parang ganito kasi yun. So, pagka meron tayong AC input, ganito, tong dalawa lang titingnan natin ha. Huwag muna itong three-phase kasi two-phase. Hindi pa tayo sa three-phase. Single-phase muna tayo. Okay? So, eto, ganito yung input. Sa half-wave rectifier, ganito yung nagiging output niya. Okay? Kalahati lang yung makikita nyo, yung output. Okay? So, ito na yung rectified AC. Now, sa full-wave rectifier, yung output natin, ganito, dalawa yung nandyan. Dalawang, ano bang tawag dito? Nakalimutan ko. Basta ganito yung output niya. Okay, full wave to. Kasi tingnan nyo, full. Ito, half, kasi kalahati lang. Okay. If you notice, di ba pag sinabi nating DC, nakikita nyo or na-visualize nyo is yung straight line. Di po ba? Kasi pagdating kasi, ito, hindi pa kasi ito yung final output ng ating circuit kumbaga. So part lang 'to ng ating say for example voltage supply, power supply or voltage supply. Okay. Part lang 'to ng ating voltage supply na pagdating sa dulo is fini-filter pa 'to, nire-rectifies para maging direct talaga siya or straight DC current. So part niya lang 'to. Later din, nakikita din natin kung paano ba siya from ganito nagiging straight line yung ating output. Nagiging direct current yung ating output. And para klaro lang din, kasi ito yung output ng ating rectifier. Okay, yung pinaka-output ng mga voltage supply, ganito, straight line na siya. Ito talaga yung pinaka-common na DC natin, Pagka ganito, straight line siya, this is called pure DC. Okay, pure direct current. Kapag ganito, DC pa din naman siya, pero kaso pag inisip mo na direct, diba straight? Pero bakit may ganito pa siya? Parang doesn't sound right. Pero DC pa rin naman to. Pero specifically, ang tawag sa kanya, pulsating. Okay? So this one is pulsating DC. DC pa rin naman, pero pulsating. This one, ito na yung pure DC. Okay? Bakit naman DC? Bakit DC pa rin ang tawag natin dito? Although, hindi pa siya straight. Bakit ba? So, tingnan natin yung definition ng DC, ha? Okay, so ito yung definition. Kinuha ko lang sa internet. Okay, so kasi, pag sinabi natin DC, okay, ang ibig sabihin, pinaka-definition niya talaga, it is an electric current that is unidirectional. Okay, isang direction lang. So, the flow of charge is always the same direction. Now, kung napapansin nyo kanina, okay, eto, kapag ka AC, hindi to DC. Bakit? Kasi kapag ka ganito yung graph mo sa AC, di ba kanina yung flow during positive cycle, papunta doon yung current. Tama po ba? During positive cycle, say for example, papunta dito yung current. Kapag ka negative cycle naman, baliktad na naman yung current. Dito na naman yung direction niya. 'Di ba? Kapag ka ganito yung input mo, yung current mo, ano siya, hindi iisa yung direction. Pabago-bago yung kanyang direction. So, AC siya, hindi siya DC. So, kapag ka naman, yung iyong supply is, say for example, ganito lang, isang ano lang siya, isang cycle lang, puro positive lahat, most probably, yung direction ng current mo, iisa lang. Okay? So, that is why, kapag yung output mo is ganito, wala siyang other cycle. Okay? Puro siya negative cycle. More or less, this would cause isang flow lang ng current. Okay? Isang direction lang ng flow ng current. Okay? Kahit ganito yung output mo. Okay? Kasi lahat puro andun sa positive cycle. Still, kasi puro positive sila, yung voltage dito, yung flow ng current mo, iisa lang yung direction. Kasi what causes different direction flow of current? Eto, kapag ka nag-change yung polarity ng yung voltage supply. Kasi 'di ba, yung pinaka nagko-cause naman talaga ng flow of
or ng current is the voltage supply kasi siya naman yung nagpo-push. So, ayun siya. Okay? So, ano na ba yung last topic natin? Asa na ba tayo? Okay, so peak inverse yung last natin na topic na pinag-usapan. Okay, so I think we can now proceed. Sa rectification, isa lang yun. Okay, isang, ano pa yun. Meron, aside from half wave, meron din tayong full wave rectification. Okay, so sa full wave rectification, yung pinaka main difference niya is yung DC na napoproduce, okay, is greater. Kasi nga full wave siya. Yung output niya is ganun, mas maraming, kumbaga, mas maraming wave, mas maraming voltage. Tong isa, half wave, ganito lang. If you notice, kung kukunin mo yung average niyan, mas malaki yung average nitong isa. So, yun yung pinaka advantage ng full wave rectification because it produces greater DC output. And specifically, kapag ka full wave yung iyong output, ito yung formula natin for VDC. Okay? You have times 2 nito. Kasi nga, tingnan mo, isa, dalawa. Etong isa lang. Okay? So, twice lang netong isa, tong full wave. So, instead of 0.318, nagkakaroon ka na ngayon ng 0.636 VM as your VDC. Okay? Twice na siya nung kabila. So, ayun. So, ano naman kaya yung circuit na ginagamit para ma-achieve natin itong full wave? Tingnan natin. Eto na. So, sa full wave rectification, gumagamit ng bridge network. Eto, this one is one example of the circuit na ginagamit kapag ka you want to achieve full wave rectification. So, still, the same pa rin yung input mo. Meron ka pa rin sinusoidal, pero ganito na. So, instead of one diode, isang diode, di ba kanina sa half wave? So, ngayon, meron tayong apat na diode. Kapag ka ganito yung kanyang connection, ang tawag natin dyan ay bridge network. Okay, this one is called bridge. So, meron tayong D1, D2, D3, and D4. So, tingnan natin. Let us try to, ang tawag mo dito? Let us try to trace, okay, kung paano na itong, kapag ka ganito yung arrangement ng ating diode, nagkakaroon tayo ng ganitong output. Okay, tingnan natin kung paano ba na-achieve itong ganito. Okay. So, yun na yung sinasabi ko, ano, na dapat master nyo yung paano ba nag-work yung diode kasi gagamitin siya dito. Alright? Okay. So, tingnan natin. First, examine natin. Ganun talaga always, ano, basta kapag yung input mo is AC, unahin mo yung i-analyze yung positive cycle. Okay. So, during positive cycle, tingnan natin anong mangyayari. So, during positive cycle, ito na lang tayo. This is your VI, positive to. Palitan ko yung kulay. Positive to. Okay? Now, again, according to your conventional current flow, kapag yung flow ng current mo is from negative to positive. So, ito na yung current. Ito yung direction niya. Pupunta siya ngayon dito sa ating diode. Saan siya pupunta? Do you think makakapunta ba siya dito? Hindi, kasi different yung direction, opposing. So, walang current dyan. Itong isa, dito siya. Okay, kasi same direction. So, ibig sabihin, this one, naka-on itong ating diode. Itong diode na to, off. Alright? Next, makakapunta ba siya dito? May current flow ba dito? Wala, kasi salungat yung direction, off. Saan papunta na ngayon yung current? Dito, across yung resistor. And then, pwede ba siyang pumunta ulit dito? Hindi na, kasi off na nga to kanina. 'Di ba? So wala, hindi na siya makakabalik diyan. Kasi baka ano kayo ha, pupunta pa ulit kayo dito pa ulit-ulit. So wag na, off na siya kanina. So from dito sa resistor, pupunta siya dito, same direction, so that one is on. And then, it goes back here, and you complete your circuit. So ganun yung flow ng ating current kapag during positive alteration. So, nag-o-on lang is yung diode numbers, ito, D2 and D3. Itong dalawa. Itong dalawa lang yung nag-o-on during positive alteration.
So, anong nangyayari sa ating output? Yung output natin is nakatap or nakakonect dito sa resistor na to. Okay? So, yung output natin, because this is ideal, saan papunta yung VI natin? Lahat papunta dito kay resistor. So, yung output mo during positive cycles is copy lang ng ating input. Na-reflect lang siya, na-mirror lang. So, ano yung VM natin sa input? The same sa VM natin for the output. Okay? So, ganun yung nangyari sa positive alteration. Next, tingnan natin anong mangyayari during... Okay, so eto siya. Okay, kumbaga ito yung flow ng ating current. This is during positive alteration. Okay, so next, during negative. Tingnan natin anong mangyayari kapag nasa negative alteration tayo. So, erase lang natin to. Dito na lang tayo sa taas. Okay, negative alteration. Eto na. Consider na natin to. So what will happen? So this one will become negative. But initially, ito ay merong positive and then negative. Okay, so ako lang, gusto ko na kapag negative to, papalitan ko lang to ng positive and then, change ko tong sign. Gagawin ko tong positive, gagawin ko tong negative. Okay, so negative na yan. And based on conventional current flow, saan papunta yung ating current? Yung direction is paganto. Okay. Now, so dito yung current flow. So, pupunta ba dito yung ating current? Pupunta ba siya dito? Hindi. Open siya dito kasi baliktad. Okay. On this diode, pwede ba? Pwede. Okay. So, to off tong diode natin. From here, makakapunta ba siya dito? Hindi siya i-allow nito kasi baliktad yung kanyang flow. So, wala. Open to. Off yung ating diode. So, saan siya pupunta? Dito na ngayon yung ating flow. Since off na to kanina, hindi na siya makakapunta dito. So, saan napunta ng ating electrons? Ng charge, ng current? Dito. I-allow niya ba? Yes, because the same direction. And since open na to kanina, hindi na siya pupunta dyan. And then it goes back here. Then we complete the loop. Then we have the flow of our current. Okay? Na ngayon, since ideal itong mga diodes na to, wala silang voltage drop. Kung ano yung ating input, still, yun lang din yung napupunta sa resistor wherein doon nakatap yung ating output. So, yung output mo is ganito na. Okay? Klaro po ba? Okay, so parang ganito lang siya. Okay, so trace nyo na lang ulit kapag nag-self-study kayo. So, I think, ano naman, clear naman tayo doon, ano? Okay. So again, this is full wave rectification. Full wave rectification is achieved using a bridge network. Ilang diode ang gamit sa bridge network? 4. Okay. Ilang diode yung nag-on for each alteration? 2. Okay. So again, ganito yung output. So, pagka full wave siya, kasi dalawang ganito na yung iyong output, so yung DC mo ay twice lang ng 0.316 natin kanina, wherein meron na tayong VDC na equal to 0.636 VM. Okay? So, ito na ngayon yung ating VDC. It's just twice your half wave, which is 2 times 0.318 VM. Okay? So, klaro po ba? Again, mas greater yung na-produce na DC dito sa ating full wave. But, sa half wave naman, although lesser yung DC na naka-create mo, but ang advantage dun is simple yung circuit, ibig sabihin lesser din yung cost. So, kapag yung ginamit is hindi ideal, kapag silicone yung gamit, ano naman ngayon yung mangyayari? Tingnan natin. So, during positive alteration, say for example, diba ito yung sa positive. So, instead na wala kang drop dito na meron kang 0.7, eto meron ka din ditong 0.7. So, yun naman yung difference. Same lang naman yung analysis kanina. It's just that pagka-on itong diode, meron na tayong 0.7. So, anong nangyayari? Okay. So, still off.
still same pa rin dun sa taas kanina, off pa yung, 0 pa yung sa output hanggang hindi pa ma-reach itong ating 0.7 dito. Pagka na-reach niya, andun, ayun, magkakandak na tayo. Okay? Dire-diretso na yung conduction kasi um, bago siya makarating kasi dito, naabot niya yung 0.7 kasi na-allow na siya nitong first natin na diode. So, ganun pa rin siya. Saan naman o magkakaroon ng impact itong pangalawang diode? Okay? So, somehow, magva-vary lang tayo dito sa ating VM. Okay? Since dalawa sila, mayroon silang voltage drop. So, yung maximum mo ngayon is now VM minus twice your VK na. Mas lesser na yung maximum. So, pag mas lesser na, of course, ibig sabihin, mas lesser na din yung ating voltage, DC voltage na ma-generate. So, since this is still full wave, so meron ka pa rin 0.636 times, instead of VM, meron ka na lang VM minus 2VK. Okay, because of these two diodes here. Alright? So, parang same pa rin siya sa rectifier kanina na kapag kayong ginamit is silicon instead of ideal. Okay, now aside sa ating bridge network, na nakakapag-generate ng full wave, aside from that, meron din tayong transformer, center tap transformer. If you're going to use center tap transformer, it can generate a full wave rectification. Okay? So, eto, nakakakita na ba kayo ng ganito? Common to, di ba? Ito ginagamit natin sa mga voltage supply, di po ba? So, this is transformer. Alright? So, yung circuit diagram niya is ganito. It's just, basically, yung transformer is just a coil lang naman yan, ano? Coil ng loop, and meron siyang gap. Sometimes, this is air gap. Ayun. And then, ito yung ating circuit diagram. Tapos, if you have this one, you can create this kapag nilagyan siya ng diodes and resistors, you can create half-wave rectification. I mean, full-wave rectification. And since ideal din naman yung gamit dito na diode, ayun, yung VM mo is still yung VM pa rin ng iyong input. And since this is full wave, still yung VDC mo ay 0.636 pa rin ng iyong VM. Yung output mo this time is nakakonect. It's always naman yung output natin is nakatap dito sa ating resistors. It's right here. Okay, so this one is called center tap because if you notice, this is our primary winding, this is the secondary winding. If you notice, yung ating tap is nasa center, okay, nung secondary winding. So, kung ilang winds nandito dito sa taas, same din yung winds na dito sa kabilang half. Okay? So, ibig sabihin, pagka ganito, yung voltage dito sa ating input, nare-reflect siya dito na side and on this side. Okay? So, may dalawa. Okay, na meron ganitong polarity. Andito si positive, positive, and then negative. Okay, now, say for example, by the way, ito siya, no? So, meron tayong dalawang diode na ginamit at saka isang resistor. Tingnan natin siya sa positive cycle. So, during positive cycle, this is positive, negative. So, meron ka dito ang positive, negative, then positive, negative. According to conventional flow, yung current flow natin, saan papunta? From negative to positive. So, itong diode natin dito kanina, ay, naku, marunong magsulat. Yung diode natin kanina, di ba ganito yung diode natin dyan? Yung kabila, ano nga ulit yun? Still, ganito pa rin yung ating drawing ng diode. Ganyan yung direction. Pasensya na sa drawing, ha? Naubos na yung energy ko. Oh my God. Okay. So, same sila ng direction. So, merong current flow. Tama po ba? And then, papunta dito, across the resistor, and pabalik dito. Okay. So, meron tayong current flow. Walang problema. Pupunta po ba siya dito? Question. Pupunta ba siya dito? Tingnan natin. Okay. So, on this side naman, yung current flow natin is from negative, palabas ng positive. So, papunta dito and dito. Now, if you notice, salungat na siya sa direction ng ating diode. So, ibig sabihin,
itong current na to, hindi siya dediretso dito. So, nagkakaroon ng open circuit. Okay? And since open siya, ayun, walang open na to, walang current flow dito. So, wala itong circuit mo dito sa baba. So, yung active circuit mo ngayon during the first cycle is dito lang sa taas. Nung ang nangyayari, since um, ideal to, yung voltage, itong VM na to, na supply natin for dito sa taas na circuit, nare-reflect lang siya dito sa ating resistor. Okay, so since ideal to, nakakopy niya lang. Whatever is the VM, yun din yung voltage across your resistor. Alright? So pagdating sa negative cycle, ito na naman siya sa negative cycle, um, 'di ba? Ganito pa rin, positive, negative, positive, negative. Di naman 'to nagbabago. Ano, nagiging negative lang 'to, yung VI natin or yung VI nagiging negative lang yung VI. So again, kapag ka negative, pwede lang naman natin siyang i-flip yung ating sign. So ang nangyari dito, flip natin yung sign. So dito na sa taas yung negative, positive, negative, positive. Now, yung current natin this time is ganito na yung flow ng current. Pagdating dito sa ating diode, open siya. Open kasi kanina, di ba ganito yung orientation? Salungat. So, wala. Dito sa kabila, yung current natin is pa ganito. Ano nga yung direction ng ating diode dito? Ganon. So, the same yung direction ng current natin sa arrow. So, meron kang current, papunta dito. Hindi na siya magfo-flow dyan kasi open na yan. Papunta sa resistor and pabalik. So, complete na yung ating loop sa baba. So, merong current flow. Okay, so whatever is nandito sa ating VM, nare-reflect lang siya sa resistor. So, still, yung output natin on this side is reflection lang ng iyong VM. Okay? So, that is how our full wave is being generated. Ano sila? Salinsinan. Ang tawag mo dun? Puli-puli sila. Okay, puli-puli sila din sa taas o sa baba ng circuit o kinsa ang mo-activate. Okay? So, kapag ka yung yung ating center top transformer, nilagyan mo siya ng diode and resistor at ganito yung kanyang configuration, nakaka-create siya ng full wave rectification. So I'm gonna show you videos on YouTube regarding this center top um, transformer rectifier. Okay? But basically, ganun yung idea. Okay? Oh my God, ano nangyari sa drawing? Okay, so, and that's it for our rectifier. So far, yun lang naman yung rectifiers na discuss dito sa book. Okay? To summarize it all, ito po yun. So, ito yung ating mga rectifier. Meron tayong half-wave rectifier. This is using diode and resistor. I hope you could still remember. Meron tayong bridge rectifier. This is a full-wave rectifier. Tama po ba? And we also have center-tapped transformer rectifier, which is also a full-wave. Okay? Ito, full-wave siya. This is also full-wave and this one is half-wave. Okay. Now, yung VDC natin, kapag ginamitan siya ng ideal na diode, meron kang, kasi half-wave to, this is 0.318 VM. Itong dalawa, because these are full wave, this is just twice ng half-wave, so this is 0.636 VM. Okay? Now, kapag silicon yung nilagay mo, kasi wala naman talagang ideal diode, kapag silicon, or say realistic na diode yung ginamit mo, okay, ganito yung kaniyang VDC. Okay, same pa rin naman na 0.318, 0.36 kasi same naman yung na-generate niya, no, na half wave tsaka full wave. Pero pagdating sa peak, doon na nagkakatalo. Kasi yung peak natin kapag ibang diode na yung ginamit mo is that's VM minus 0.7 kasi kinakain somehow din ng diode or because of the voltage drop dun sa diode. Okay? So sa bridge rectifiers, sa bridge rectifier, kasi full wave to, merong dalawang, di ba, may dalawang diode dito na nag-on sa bridge. So, dalawa din yung kumakain. May voltage drop nun, yun, each of them. So, that is twice 0.7. Maminusan yung VM mo. So, dito, although
full wave din siya, pero bakit isang 0.7 lang yung naka-minus sa kanya? Kasi take note, sa center tap transformer, yung diode na nag-on, isa lang. Okay, so isa lang yung, siya lang ko yung isa lang yung, yeah, uh, isa lang yung kumakain ng ano, ng supply mo. So, ayun, isang diode, so isang 0.7 ka lang. Okay? So, again, take note, your VM is your peak voltage sa iyong AC. And in center tap transformer rectifier circuit, the peak AC is the transformer secondary voltage tap. Anong ibig sabihin nito? Pagdating kasi sa center tap, itong VM na sinasabi natin dito, hindi na to the same sa VM na to. Okay? Kasi minsan, meron ka tayong step up, step down transformer. So usually, mas maliit na tong VM na to kesa sa VM dito. Okay, usually mas malaki naman siya kaysa sa VM dito. Basta ang ibig sabihin ng VM na to dito is eto, itong VM ng ating secondary um, voltage ng ating transformer. Okay? So, we have here example and you also have solution. I think with all the discussions that we have sa taas, kayang-kaya nyo na itong ating example. Right? So anyways, meron naman siyang solution. I know you can do this one. Okay, so sa circuit na to, kinomplete na yung circuit ano. This is a full wave rectification. Full wave kasi gumamit tayo ng bridge, tama po ba? Na meron na siyang capacitor, smoothing capacitor. Ito na ngayon yung pinaka AC to DC converter. So kanina kasi sa mga rectifier, yung output lang natin is ito, tama po ba? Pulsating DC lang. Okay, na ngayon kapag nilagyan siya ng capacitor, nagiging ganito yung output natin. So, kung nakikita nyo, parang ano na siya, dahan-dahan siyang nagsusmoothen out. Di po ba? Because of the capacitor. Again, yung output mo sa yung rectifier kapag ka nilagyan ng capacitor, nagiging ripple. Ang tawag mo na dito is ripple. Okay? From pulsating, nagiging ripple siya. Okay? Kasi yung capacitor, nag-charge siya during this time. Ito. And then somehow, nagde-discharge. Nag-charge, discharge, charge, discharge. Okay? So, hindi pa talaga siya straight. What makes it straight is kapag nilagyan pa talaga siya dito ng IC, saka pa yung ating output is nagiging pure direct DC. Okay? Alright. So, I think that is it for our video lecture for today. I hope you have learned something and kapag ka medyo hindi klaro, or, okay lang yun, ganun talaga yun. Again, ang masasabi ko lang is, ang tip ko lang is you have to read your book. Nasa, nasa book talaga yung pinaka, makakatulong sa inyo. Okay? Supplement lang ako. Kayo talaga yung pinaka makakatulong sa sarili nyo. You read your book and kapag ka, meron din akong video na i-AMB dito sa Schoology, you also try to watch every videos na isasali ko dito sa Schoology. Okay? So, yun lang for today. Stay safe and God bless.